viewers! Welcome back to my channel. This is Magkawas and meron tayong napakaganda at napaka-sexing sirenang bisita ngayon. The one and only Miss Sam Pinto! Hi guys! Yan. So, thank you so much for accepting this bag raid challenge. Diba? Medyo matagal-tagal na rin since yung last bag raid video natin, guys. And today, eto nga, andito si Sam. Ngayon, tingnan nyo naman, sobrang sexy, diba? Sexy lang pa-sexy si Sam. Grabe. Nagmukha tuloy akong ano. Hindi, okay lang. May excuse ako. Buntis ako. Okay? Kaya, wag mag-judge. So, nag-request ako ng isang bag raid video with Sam at ito yung bag niya. Look! O, diba? Ang ganda. Meron siyang Chanel backpack. This is in gold hardware, lambskin leather, and yan. Sobrang rare na makahanap ka ng Chanel backpack sa panahon ngayon. So, where did you bought this bag? I got this in New York. Nakita ko talaga siya, ay, kailangan ko na bilhin to. Kasi ang hirap talaga maghanap anywhere. Eh, mag-backpack ako. So, nung nakita ko, push na yan. Yun. So, yun yung tinatawag natin na love at first sight. Though yun nga, mahilig ka naman talaga sa backpack. And it happens, mahilig ka rin sa Chanel eh. Diba? Kasi before, nung unang punta niya dito sa shop, bumili rin siya sa amin ng Chanel na vanity kit. Ginagamit mo pa rin. Siyempre, yun yung pang travel ko eh. Malaki at yung maliit for my makeup. Yun. So, ngayon, buksan na natin. Ano ba yung laman ng bag niya? Baka makakuha rin tayo ng tip kung paano maging kasing ganda ni Sam. Diba? Baka may secret sa loob. So, game. So, ikaw na mag-open. So, hi guys! Normally kasi maliit lang yung bag ko. So, ngayon, today lang siya malaki for you. So, nilagyan niya ng mga gamit. Nilagyan ko ng mga gamit kasi normally pera, credit card lang yan. First is my wallet, syempre. Ito ng Chanel wallet? din. Kasi mahilig ako sa maliliit na bag. So, maliit lang din yung wallet. Tri-fold wallet yan. I think. Yan. Tri-fold wallet na lambskin leather din. So, hindi na natin kalkalan guys ha kung ano yung laman ng wallet. Walang pera to guys. Alam niyo na, nakita ko puro mga cards. Puro credit card yan. Okay. Next is my shades. My RAYBAN shades. Ito yung everyday shades ko. Kung kahit nasuot ko. Sample. Ganda pa rin kahit na shade. Pero muulan na ngayon, so hindi na masyado nagagamit. Masyado nagagamit. Next is Chanel pa rin! Wow! Chanel! My usual powder pag oily na. Sorry, dirty shade yun. Anong mo? Shade? Anong shade to? I don't even know. So, paano mo malalaman yung shade? Natural. 30 natural. Translucent. Hindi ko alam kung yun doon. Wala akong ganito eh. Hindi ko alam. Pag oily lang, yan lang yung ginagamit ko. Para maging kamukha tayo ni Sam Pinto. Hindi tayo nito. Saka, pabango, LANVIN, Marry Me. Marry Me. Ano smell? Tingin. Patingin pa amoy pala. Nakaka-sexy. Nakaka-ano. Next is, syempre, the cellphone. You cannot leave the house without the phone. And we cannot live without the phone. Nobody can. And kung anong feel kong lipstick. Mahilig ako sa Inglot. Hindi ako familiar. Love na love ko siya kasi super matte. So, mahilig ako. At saka it stays on the lips. It's available online or? No, there's a store in Glorieta. I think there's a store in Mega Mall also. Okay. So, ito yung favorite shade ko. 445. Yan yung gamit mo today? Yes. Ganda. Parang natural lang. Siyang orangey, na natural. And the other one, parang same shade lang naman sila. Pero parang the pencil type. Pencil type. Ang shade to, nabura na siya. 17 ata. Medyo similar yung shade. Same brand, Inglot. There! Yung iba house keys na to. Gusto niyo pa ba makita? Ayan. So, ayan, nakita natin yung laman ng bag ni Sam. And before natin i-end, of course, yung ating video, invite mo sila sa yung resort?
Yes, guys, I'm inviting all of you to visit my resort sa Baler. It's called La Sirene Boutique Resort. Magso-surf season na, so lahat ng gusto mag-try mag-surf, gusto mo ba mag-surf? Magsusurf yung After na. Ngayon yung best time to try to learn how to surf. And also, nakaka-launch ko lang ng new collection ng swimwear ko, Sirena Swimwear. So, go check out the website www.sirena.com.ph. Thank you! Also in IG. Yes, also follow me in IG, Sam Pinto _ follow the Sirena Swimwear PH. And I'm launching pala, my own clothing line. Ay, ba! From the swimwear, ngayon naman, Damit naman talagang yan. damit na. So, soon malapit na po yun. Excited! Thank you! Tatry ko yan. Kaso, hindi ba baka puro pang sexy lang? Kaya mo yan. Try natin yan. Kailangan after kong manganak, magbabalik alindog program tayo. Magagulat sila dito. Oh, bakit? Oh, syempre. Diba? Tama. Si Samang sexy. Okay, so, wala lang sabi. Ayan, guys, thank you so much, Sam, and see you again next time, guys. Please don't forget to subscribe in my channel, and see you again in my next vlog. Bye!